Ayan sila, busy. Alas 11 ng gabi. Dumating kami kanina mag 10 o'clock. Buhay karagat. Wala pinipiling oras. Ariyan nila itong dalawang payaw. Mira, centro.
Puno na. Moments later. Dalawang budiga na. Puno. Welcome baluding. Grabe ang alon. Ayun ay seat number 3 namin. Ayan. Unang seat namin ay 3 budiga. Pangalawa naman ay 2. Ngayon ay sabi ng busero 1. So ayan. Baka bukas ay deliver na kami. Maya boy. Tara, sentro!
yung isa. Ayan, grabe yung alon. Ayan.